ngunyan partner mauran sa luwas pero partner digdi man kita mauran manin pagtabang dinhi sa tuyang programa tabang medical kita ngunyan na pagkahapon. Digdi lang yan sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List, katabang na. Gasurog pa mga ka-aksyon kami Uy, sa inyong alam ko mga na. kairiba. Yes. Birthday ko niyan ni Congressman Abogado Jill Bungalon. Maray na Na pagkaaga ay Agosto hapon 22. and happy birthday Congressman Attorney Jill Bongalon. Aha. Yes partner, sabi ko nga ni partner, pabisto mo na giraray kita partner. Ako po ang sa itong lingkod, syempre pa Mr. Siram Joshua Martinez. Siyempre, kulang ang sa inyong hapon kung dayang ka-partner ni Mr. Tama. Siram. Siyempre, Remy Araneta Mendones and mga Salvador kan Bicolanja. Partner, duwang istorya kan mga ilaw nin tahanan. Ang tampok ngunyan aldaw na natawan partner nin panibagong paglaom asin natudan nin tabang. Sige, digdi lang yan, mga tugang sa programang Tabang Ora mismo. Ano ini partner ng mga kwan ini? Breast cancer. Partner sa sa mga delikadong helang Breast kan mga cancer. kababaihan and breast cancer. As in, pag naglala partner ang helang, kaipuhan ning isa irarong partner sa chemotherapy. Iyan, Pag oo. tig-chemo partner ang sarong pasyente, yaon partner dyan si pag-urot kan buhok, pagniwang, pagluya kan hawak, kaya partner. Pero, iyan ang pagsasabi na makukure Dakulang mo komplikasyon partner. ng Yes. partner. Kumbaga, yung sa iya partner na hawak, may paglaong partner na magalawing Kung kamong pabuhay. mga kababaihan breast cancer sa mga kalalakihan partner prostate. Pero may breast cancer din ang lalaki partner. Pero kadaklan prostate man. ang Yes, diferensya. Sa Sorsogon City partner, nabisto kan tabang medical team ang sarong nanay na may breast cancer na duwang beses na sa irarom sa operasyon. Ngani masuportahan partner ang sa iyang pagpapabulong, natabangan ini kan sa tuyang programa. Ngani mas maaraman ta partner ang bilog na storya kayan, bit-bit ni Aika Ferry. Isa sa mga delikado at komplikadong sakit sa mga kababaihan ay ang breast cancer. Hindi dito nakaligtas si Nanay Lydia Hidea ng Kasiguran Sorsogon City na na-diagnose sa sakit na stage 2 breast cancer. Tila ba sinubok ng tadhana si Nanay Lydia dahil hindi lang isa, kundi 2 beses siyang naoperahan. Kwento niya, taong 2018 nang malaman niya ang kanyang sakit. Naramdaman niyang mayroong tumutubong bukol sa kanyang kaliwang suso. Upang maagapan at maiwasan ang pagkalat ng kanser, taong 2019 nang magdesisyon siyang magpa-opera. Matapos ang 2 taon, inakala na ni Nanay Lydia na nakaligtas na siya sa peligro. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay may tumubo ulit na bukol na siyang naging dahilan upang muli siyang magpa-opera. Ngayon, nagpapalakas si Nanay Lydia. Isinailalim din siya sa chemotherapy. Kita ang pangingitim ng leeg, balat sa paa at kamay na siyang epekto ng therapy. Sa kabila nito, nilalakasan na lamang ni Nanay Lydia ang kanyang loob para sa kanyang nag-iisang anak. Mabuti na lang daw at bago pa siya tamaan ng sakit, ay naitawid niya na ang pagpapaaral nito sa kolehiyo. Dating magsasaka si Nanay Lydia na kanyang kabuhayan noon. Dahil sa kanyang karamdaman, ay nahinto ito. Sa ngayon, nakatenga na lamang ang kanyang mga gamit sa pagsasaka. Bukod dito, limitado na rin ang galaw niya sa loob ng bahay. Papakusog ko na lang pambot ko, di ko nalangani po in paparaisip na may helang po ako. Kay, siyempre, kung ipakita mo sa mga kairiba mo, parang ano po, sinda, lalo na nagong kumaloya man po ang buot. Parang naluyahon po ang buot niya pag nakikita niya ako na maluya man ako. Samot-saring gamot din ang iniinom ni Nanay Lydia. Upang mas masuri ng doktor ang kanyang kalagayan, kinailangan siyang isailalim sa CT scan. May maliit din na sari-sari store ang anak ni Nanay Lydia. Ngunit, aminado siya na kulang ang kita dito para matustusan ang kanyang medikal na pangangailangan. Upang mabawasan ang problema ni Nanay Lydia, ay sinagot na ng Action Co Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ang kanyang
pang pa-CT scan. Inabot din namin ang food packs. Ay, salamat tunon po. Sana po mag-awat pa man po yan na pagtabang niyo sa ako Bicol, yung Congressman Saldico. Salamat po. Dako na salamat tunon po sa imo, Congressman. Salamat po, tabang po niyo. Walang sawang paghatid ng tulong at pag-asa. Yan ang misyon ng Action Co Center. Bagay na maipagpapatuloy sa tulong ng Ako Bicol Party List. Ayan, partner, aram mo nang nadango ko pag-asa. naman. Ah, Dako na salamat. Dako na salamat. Aram mo, partner, ang helang na breast cancer, nagta-travel and partner sa manlalay na parte kan lawas, Oo. na nang giging resulta, partner, na Nagkakaigo kay mga tumor. komplikasyon na. Tumor, Iba-iba yan. na. Oo. Nakukonsulwa lang ko partner sa tataramo na Bicol. Dako. Dako. Digdi may L. Dakul. Dakul. Iba man may A-N-G pa. Kaya dakul lang salamat. Duman sa indahin nali so L. Dako. Dako. Salamat. Pag ang iba, partner, pag inisip mo ang dako, ano sa imo naglalaog? Sa isip mo? Ana? Dako. Dakula. Oo. Dakula. Ayan. Sabi ni Buslir, Dax. Oh, yan. So, mga gay language, partner, Dax. Pag sinabi partner na Dax, anong nasa kukuan mo? Dakula. Mga ka-action, So, yan ang istorya ni dakulang Nanay. salamat ako Bicol, dako na salamat ako Bicol, mga tugang mga tataramo na talagang lalong nag-iinganyo, lalong nagiging inspirasyon ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, kan ako Bicol Party List and kan Action Co Center Team para ipaabot ang pagtabang sa mga kababayan. Ayan, big thanks, Yeah, partner, yes. in English. Ang mga ka-action, sa muyang pagbabalik at saan, partner, saro na naman na istorya. Duman, partner, sa Sorsogon City ang natabangan giraraykan sa tuyang programa. Partner, aputunta ka, gura no sa imo, partner, kadelikado pag naaraman mo na ang sarong tawo, partner, dinara sa ospital or kaya nyaon sa intensive care unit or ICU. Ay medyo ang maiisip mo tulos kang partner malala na. Kasi pwede mo man maaraman, dinarabag nga duman sa parahilot si Arog. Pwede man. Ibig sabihin, may bari lang or igwanin. Dinarabag nga si Kwan duman sa para Santigwar. Nasi no. So, saka duman nga sa nagliliwi nga kang mga nasibang. Aha. Pero iba ng istorya partner. Ay dinara nga sa clinic, video okay. Medyo, Pero pwedeng iba magpa-check dating up sa pag na. sinabing, so pasyente nga linaog sa ICU. Life-threatening Iba dating condition na yan, Yes. partner. So, kay Between Puan yan, life and death. Yan, kay Puan yan yung around the clock monitoring, partner. Correct. And mas kadakol na aparato ang nakakabit sa Yan, pasyente. life support. Yes. Yan. Kaya partner, nabisto ka ang tabang medical team, ang nanay na senior citizen na dating negosyante, partner, na napundo sa iyang paghahanap buhay. Huli sa naman sa manlain-lain, partner, na helang. Apora ka ni partner, inatake pa sa puso, partner, ining nabisto ni Aika Ferry, partner, na admit sa ICU. Sige. Yan. Ngani mas maraman ta, partner, ang bilog na detalye kayan, bit-bit giraray ni Aika Ferry. Nakaupo, nanghihina at hindi na makalakad. Sa ganitong sitwasyon namin naabutan, ang 73 taong gulang na senior citizen na si Puriza Perez ng Sorsogon City. Maghapon na lamang siya sa kanyang wheelchair, nagdulot ng mga sakit na diabetes, stage 4 acute kidney disease, pneumonia at heart failure. Idagdag pa ang pagkakapilay dahil sa isang aksidente noong 2016. Dahil dito, 5 taon na siyang naka-wheelchair. Dating negosyante si Lola Puriza na ibinuhay niya sa kanyang 4 na anak na ngayon ay may kanya-kanya ng pamilya. Dahil sa kanyang karamdaman ay nahinto na ito sa kanyang kabuhayan. Sabi niya, nakakapanibago ang kanyang kasalukuyan na buhay. Ang dating abala sa negosyo ay maghapon na lamang sa bahay. Pakapamahaw, mga 10 o'clock, kakariguso na ako sa isa dito na anak. Tapos yada lang ako sa kwarto. Nagpupuro Facebook. Kaya kung nabuboring na ako. Nagsasabi na ako sa inyo, hoy, pasya naman ako nindo, kay bor na ako. Bagandili ko na aram ang ano ko. Maski napiot man ang dughang ko. Ngayong taon ay sinubok muli si Lola Puriza ng kanyang karamdaman. Buwan ng Hulyo, noong ma-admit siya sa ospital at
ipasok sa intensive care unit o ICU dahil sa kanyang sakit sa puso. Naging sandata ni Lola Puriza ang pananalig sa Diyos upang malagpasan ang hamon sa buhay. Pagpapasalamat niya sa Poong May Kapal na sa kabila ng kanyang iba't ibang karamdaman ay patuloy siyang binibigyan ng lakas upang mabuhay. Kasabay ng pagkaka-admit sa ospital ay ang malaking bayarin nito. At dahil binibigyan prioridad ng programa ang mga senior citizen tulad ni Lola Puriza, sinagot ng Action Cotabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ang kanyang hospital bills. Inabot din namin ang food packs. Salamat to nung saan ako Bicol kay na nakalibre ang ano ko. Ang stress pa ako sa nakakaisip kung di na ako makuha. Grabe man ang pasalamat ko sa bagan naulian niya ako nakita ang ano ko, ang sakit ko kung mga nano na. Grabe sa nang pasalamat ko sa Ako Bicol. Sobrang pasalamat. Malasakit at pagbibigay ng panibagong pag-asa. Yan ang laging nais ipadama ng programa sa mga Bicolanong sinubok ng karamdaman sa buhay. Ayan. Salamat! Salamat. Ako Bicol. Tamaski pro papaano partner na bawasan ang sa iyang isipon. Bata stress pa si nanay dahil sa mga gastuson partner. Kaya salamat sa Ako Bicol. Duwa na naman partner na itinampok na Istorya, as in kan mga pag-asa. kababayan ta na nagkaiguan ng problema sa salud ang naaksyonan, natabangan kan Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa.